baka mag-pray kayo pero wala naman sa inyo kung ano ba yung meaning ng tize. So, kumbaga, I will help you paano ba gagawin yung tize ngayong gabi at saka yung history and the essence of the tize itself. So, before I start, yung introduction ng tize is mag-activity muna tayo. Very short activity lang. So, please, Ate Ri and Ate Rose, pa-help po na magbigay ng paper sa ating mga youth. Habang binibigay ni Ate Ri at ni Ate Rose yung actually, my father is from this town, Bacolor. Kaya nga kung narinig nyo kanina is ang aking surname is Layug. Taga dito po kami sa may Talba, Bacolor. So, nung sinabi ni Ate Ri na, Tiflor, pwede ka bang mag-talk ng introduction about the Tize? Hindi na ako nag-hesitate because parang napaka-nostalgic ng lugar na to. Kasi nung bata pa ako, before the eruption of ng Pinatubo, is dito kami nagsisimba ng father ko, sometimes yung Sunday Mass and yung fiesta. So sabi ko, makakaapak ulit ako dito sa simbahan ng Bacolor, dito sa Kabetikan. So, hawak na po ba natin yung ating mga papel? Okay. So, pakihawakan po ng ganito, ating mga papel. So, please fold like this. Hold it like this.
nabubuo natin? Is a cross. Yeah. Ito ang isa sa symbol ng ating activity ngayon, ng prayer in the way of Tize, ang cross. So, ito po, pag uwi nyo, magiging assignment nyo, magsulat kayo ng prayer dito sa mga cross na nabuo nyo. Pag uwi nyo. Okay. So, okay na po. Paano lang yon? But at least, meron kayong mauuwi after this activity. Okay na? Sinong hindi nakakuha ng cross? Ay, hindi nakinig dun sa instruction ni ate. So, sige, practice pa ulit. Easy lang. Okay. Some of you are new, sabi nga ni Ate Ria. So, for sure, first time nila ang magtitize. So, para meron kayong background of tize, sasabihin ko sa inyo yung mga bagay na ginagawa natin sa tize. So, ang activity natin ngayon is prayer in the way of tize. So, i-discuss ko dito ang history, nature, and flow of tize. So, ano ba ang tize? Tize is a prayer began in a small place in Burgundy, France called Tize. So, bago pa naging Tize na event na prayer, is ang Tize itself is a small village in Burgundy, France. So, dun nagmula yung pangalan ng Tize. So, bago pa siya naging Tize, ay lugar muna siya sa France. So, it was been founded by Brother Roger Schutz. So, yung kanyang, next slide po. So, yung kanyang pangalan, yung founder ng Tize Prayer is Brother Roger Schutz. So, pagpo-pronounce mo yung surname niya is Schutz siya, no? Silent C. So, siya po yun. So, along with him are seven, Brother Roger Schutz is a Swiss Catholic brother and monastic. Bakit ba monastic? Monastic is they are focusing on prayer. So, an example of that are yung mga monks, Pink Sisters, and Carmelites. Yung mga example ng monastic. So, sila, they are focused on prayer. Mga kasama niya, mga brothers around, from different countries. So, pumunta sila dun sa lugar na Tize, dun sa village na Tize, and namuhay sila dun ng life of a monastic. So, dun sila nag-focus. Dun, sa haba ng panahon, yung mga tao na nakatira dun sa paligid ng Tize village, nakita nila maganda yung ginagawa nila and parang nakaka-inspired. So, na-inspired yung mga tao doon, so they join yung mga brothers and also Brother Roger doon sa ginagawa nila. So, ang nangyari, naging tradition ngayon yung pagpe-prayer nila. So, dahil naging tradition siya, naging maganda siya, ginawa nila every day. 3 times a day pa nga nilang ginagawa in a day. So, dahil nakita nila na maganda yung, kasi nakaka-boost siya ng spiritual nila. Dahil puro prayer lang yun eh. Wala naman siyang ibang activities. Dahil lagi lang silang nagpe-pray lang sa isang lugar. They gathered in one place, tapos nagpe-pray lang sila. So, pagdating ng panahon, nabalitaan ng mga ibang tao along malapit dun sa bansang yon, then naging pilgrim site na siya. So, marami nang nakaalam nito, even not only Catholics, nagkaroon din ng mga ibang religion like Christians and Protestants. So, na-adapt nila yung Tize. So, yung mga ibang mga young adults and young, pumupunta sila doon to pray. Then eventually, dahil nga marami na mga nagpipilgrim na pumupunta doon, so naging, naikaalat na siya
sa iba't ibang parte ng mundo. That's why ngayon, kilala na natin ang Tize. Hindi na lang siya Tize na lugar, kung hindi, Tize na rin siya na ginagawa natin as a prayer. Yun ang history ng Tize. That's why nagkaroon ng Tize because of the development of those people na nagpe-pray dun sa isang village. Yun ang pinaka-ugat ng Tize. Ano ba yung essence or nature ng Tize? Next slide po. So, the essence of Tize is about reconciliation, unity, simple community life center on prayer. Sabi ko nga sa inyo, kasi na-develop lang siya dahil puro lang siya pagdarasal eh. Kung alam niyo yung mga monks natin, yung mga Pink Sister, yung mga Carmelites natin, yung mga ginagawa lang nila maghapon is prayer eh. So, ganyan yung Tize. So, puro lang siya nakafocus sa prayer. Deepening and strengthening the faith by prayer. Wala ka namang ginagawa dito. You're not in a mass. Wala siya. Basta prayer lang siya lagi. Tapos, this ecumenical community, yung naging community doon, provides a welcoming environment for people of different backgrounds to find spiritual refreshment, meet each other, and grow in trust through simple, contemplative worship. Yun yung sinasabi ko kanina sa inyo. So dahil parang nakita nilang maganda yung mga ginagawa dun sa community ng Tize, naging welcoming siya sa ibang tao na para mag-visit sila dun sa lugar at magi siyang spiritual refreshment. Kumbaga, like yung mga ginagawa natin ngayon, nagiging spiritual refreshment siya in activity para sa ating mga youngs na gusto natin is mapadipen pa yung ating pananalangin sa Diyos. So yun yung nagiging naging essence ng Tize. At saka yung contemplative worship kasi dito puro siya veneration lang. Wala ka namang ibang gagawin kung hindi talaga prayer lang. Next slide po. So anong gagawin natin sa Tize? Ano ba ang ginagawa sa Tize? So sa Tize, we will come to pray in silence. Like now, we are gathered here to pray in silence. Next one is, we will sing but in form of chants. Dito, hindi katulad naman yung sa misa tayo, kumakanta tayo ng sabay-sabay, na may iba-ibang mga kanta. Dito, by chants lang. Yung chants, yung mga repeated songs lang siya, tapos parang melodic lang siya. So, very soft lang yung mga kanta na paulit-ulit lang. Paulit-ulit lang yung mga verses and yung mga psalms na ikinakanta natin dito. So, we do also acts of adoration at the end of prayer. So, after yung mga activity nyo later, at the end of your Tize prayer, magkakaroon kayo ng veneration, which you focusing on talking to God by heart. Yun nga, yung sabi ko nga sa inyo, when you venerate, yung mataintim ang yung pananalangin. Ganun lang siya. Ganun lang siya kasimple. Hindi siya complicated. Basta ilalagay lang natin sa ating mga puso yung kung ano yung gusto nating hilingin, ipagdasal sa Diyos. Ganun lang yung parang mapapagaan niya yung ating mga sarili dahil sa panalangin. So, kaya nga sabi ko sa inyo, paulit-ulit, na ang Tize is just pure prayer lang. Pure prayer lang siya. Wala siyang ibang is just parang ang silent lang. Ang mamaya niyan, may experience nyo kung ano ba yung mga sinasabi ko dito. Lalo na yung mga first time sa inyo na kung ano ba talaga yung sinasabi ni Ate Flor na prayer in silence. So, kayo na yung makaka-experience mamaya, lalo na yung mga first-timer natin dyan. Next slide po. So, what is the flow of a Tize? So, first, yung orientation, katulad ng ginagawa natin ngayon, binibigyan ko kayo ng konting detalye kung ano ba yung Tize na gagawin nyo later. Then, second is yung opening prayer with the sign of the cross, and then the opening song, followed by the first reading and the responsorial psalm, and then the gospel acclamation, which is by chant,
then the gospel reading, then reflection on the gospel, moment of silence to after the gospel reading. So, magkakaroon kayo ng parang reflection. And then next is the prayer of the faithful, and then the veneration of the cross. Ito yung pinaka medyo mabibigyan kayo ng ample time para talaga dasal kayo. Dati, some of you know that yung pag-venerate natin is yung pumupunta pa tayo sa gitna, doon sa may cross. We kneel, then we pray. Minsan tumatagal tayo doon kasi yung talagang by heart, minsan pa nga may umiiyak-iyak pa dyan kasi talagang mararamdaman mo yung prayer mo pag nandun ka sa, lalo na pag nandyan ka sa harapan ng cross kasi nagve-venerate ka eh. So, ngayon hindi na siya ganon. So, ang pag-venerate na lang natin ngayon, okay, sige. Pero dahil siguro konti lang kayo, kasi ngayon ginagamit na namin to dahil sa big settings na nasa ano na lang sila, in place na lang sila nagve-venerate. Just they kneel and bow their heads, then nagdarasal sila. But because konti lang naman kayo at sa time naman na provided is kakayanin pa naman sa inyo, so sabi nga ni Ate Ri is magve-venerate kayo through malapit dun sa cross. Yun lang yung pinaka-end nung tize. So, other than that, that's the only flow of tize. Ganun lang siya kasimple. So, may mga questions pa po? Okay na po. So, that ends my first, no, hindi pa pala. So, napansin ko, wala kayo kasing tize cross. So, hindi ganun kalaki pala yung ano ko na print na pakita kong image para makita nyo na malapitan yung image ng tize cross. Pero yan yung ginagamit natin na tize cross when veneration. Pero kung wala naman, it's okay na kung may cross kayo. Pero okay lang naman din yan. Pero if you can have the tize cross, this is the real picture of a tize cross. Yung sa screen natin. Para meron lang kayong alam na pag nakikita niyo siya sa internet or sa mga ibang lugar, nakasabit siya, that is the tize cross. So, okay, that's for all for tonight po. Yun lang po yung aking orientation about the tize. Salamat po sa pakikinig.
panganib, ing ginuingatan nako, nino ing pitakutan ko. Metong mong bagay nga dawan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karin ko manoknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Sigurado na akong ingatan ning atyo ko king kalgulwan. King panganib yang kakong salilungan, at itas na ako at ibili king batong matatag. Ngamong sinabi, Mekani, panintunan mo ko. Sinabi ko kaya ka, panintunan me ing lupa ko. Nga kong mekibat, burida kang akit Ginoo. Iturume, o Ginoo, ing sukat kong dalanan, kimpatagadalan, karin mo ko sa itayran, uling dakal ko kalaban. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kayapan ning Ginoo. Keting kasalukuyan na panahon, manalig ka king Ginoo, emo painan ing loob mo, at eka tatakot. Wa, manalig ka king Ginoo.
nasang ibat, king mayap ng balita, agpangkang San Lucas. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod na ning Diyos ing Angel Gabriel karin Nazaret, ing metong karing balena ning Galilea. At inyang balita para king metong a babaeng birhen, ang makapangakong kasal king lalaki milagyuan Jose, ay bat king lahi ng aring David. Maria ing lagyo na ning babaeng birhen. Dinatangya kang Maria ing anghel at ngana, ing kapayapan manatili keka. Ing Ginoo at keka at bendisyonan na kang emunano. Tutuyang melingas-ngas alub i Maria, uli na niting ama nung sinabi na ning anghel, at isip-isipa na nung nanoing kabalduga na niti. Nga na ning anghel, Maria, kami tatakutan uling meging malam yalub kaya ing Diyos. Milamnan ka at ibait me ing metong anak, alalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangalya at mayawos siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa dayang arin ginong Diyos, antimo i David, ama katwana. Yaing maging ari daring lahi ng Jacob, king sablang panahon at eya mapupos ing kayaryan na kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari iti kabang ala na akong mga asawa. Peki ba't na ning anghel, datang yake ka ing banal na espiritu at lilungan na ka ning ipuaya na ning Diyos. Uli na niti mayaw siyang anak ning Diyos, ing banal na anak amibait kaya ka. Lawan me i Elizabeth a kamag-anak mo. Sasabihan daring tao king ene mga anak, o nengeni ka namnana, agyamang matwane. Uling alang bagi a ena apalyaryan ning Diyos. Nga nang Maria, talasuyo na ako ning Ginoo, marapatsa ka na ako, antimoing sinabi mo, alikwanen ning anghel.
Kyrie
Manalangin tamo para ka ring magumpisang makakilala kang Kristo. Pasik na nga no sana, ning Ginoo, king karelang pamaglakbe, inya ng aming manalangin. Para karing anak, anpon karing mamantabe karela, at magigising king karelang asal pantayanan, inyang ngaming manalangin. Manalangin tamo para karing masakit ampon karetang nakikitil king biera uli ning lungkot. Manananasan ng ingginu, pagkaluban na lang sikanan a kailangan da, inya ngaming manalangin. Manalangin tamo para karing mi parusan, ban masukol o mi palpal, king malawat alugal. Manananasan ng ingginu, papanatilyan na ing kapanayan da. Inya ngaming manalangin. Bani nga pining kaya kat espiritu, papanibaywa na ing kaya kaming sikanan. At gawa na kaming makasadyang tanggap, karetang epa makakilala kaya ka. Ginu, ngaming ening manalangin. Manano na sana yung kapulungan, manatilian may babayo king balamesa ni Amano at Eucharistia. Ginu, ngaming ening manalangin. O lubos mayupayang Diyos,
talapangabos ding sablang mabye, king daklat ding banal at talapatutu mo papunta kang Kristo, manibat ka ring sablang panahon. Ibat ka ring apostol at king Nuan Ameriang Birhen, ang gana ka ring ngeni. Sopan mo kaming maglakbe papunta king sarili mi aldoldo, bani bili ming kasalpantayan, mi king misteryo ning kasalpantayanan. Sabang
That concludes our prayer in the way of Taze. Hopefully, na-feel niyo yung presence ni Lord and nakapag-usap kayo sa Kanya. Thank you very much for your presence and sana sa susunod nandito din kayo and makahikayat kayo ng ibang kabataan na sumama sa atin in the prayer of Taze. Thank you.